Ang bibi at ang pagong. Sa isang payapang lawa, masayang nakatira si Bibi. Mahilig siyang lumangoy, tumalon sa tubig at kumanta ng malalakas na kwa kwa kwa. Isang maaraw na umaga, nagyaya si Bibi. "Pagong, halika, maglaro tayo ng habulan sa tubig." Ngunit gumapang lang si Pagong at sagot, "Pasensya ka na, Bibe. Mabagal lang ako. Baka mahuli agad ako." Tawa ni Bibe. "Sige na, bilisan mo naman minsan. Mas masaya kapag mabilis." Ngumiti lang si Pagong. "Hindi ako mabilis tulad mo, Bibe. Pero kahit mabagal, nakakarating din ako." Kinabukasan, biglang dumilim ang langit. Dumagundong ang kulog at bumuhos ang malakas na ulan. Tumaas ang tubig sa lawa. Hinampas ng malalakas na alon ang mga halaman sa gilid. Si Bibe, na sanay lumangoy, ay natangay ng agos. "Tulong! Hindi ko makontrol ang aking katawan!" Sigaw niya, takot na takot. Narinig siya ni Pagong. Kahit natatakot din, dahan-dahan siyang gumapang papalapit. "Bibe, kumapit ka sa akin. Matibay ang aking likod." Kumapit si Bibe sa matigas na shell ni Pagong. Mabagal ang kanilang pag-usad, pero dahil hindi natitinag si Pagong, nakarating sila sa ligtas na pampang. Hingal na hingal si Bibe. "Salamat, Pagong. Pasensya ka na ha. Lagi kitang tinutukso na mabagal. Pero ngayon, alam ko na, hindi sa bilis na susukat ang halaga ng isang kaibigan. Ang mahalaga ay matibay at tapat ka." Ngumiti si Pagong. "Walang anuman, kaibigan. Ang bawat isa sa atin ay may kakaibang lakas. Ang bilis mo'y masaya, at ang tibay ko'y nakatulong sa atin." At mula noon, hindi na muling tinukso ni Bibe si Pagong. Sa halip, sila'y mas naging mabuting magkaibigan. Aral ng kwento. Hindi mahalaga kung mabilis o mabagal ka. Ang tunay na halaga ay nasa sipag, tibay at kabutihang loob.